guys! And you're watching me, Ysabella Ignacio. So for today, first time ko lang gagawin to and gagawa ko na DIY fidget toy. So actually, requested video to ni Jen Avril Lauron. So Jen, this is for you and I hope na napapanood mo to. And sorry guys, sa kapatid ko, nandito siya kasi ayaw niyang umalis. So tatakpan ko na lang siya. So, ito yung kakailanganin natin for the first DIY fidget toy. So, maglagay mo lang natin. So, maglalagay na ako ng coloring tsaka pigment coloring. So, yung pigment coloring dito sa oil, baby oil. Tapos yung itong coloring naman dito sa water. So, meron na tayong dalawang color. So, now ilalagay na natin sila parehas sa lalagyan. So, dito lagay kasi baka matapon. So, una is water muna, which is yung pink. Yan. Tapos, yung itong blue naman dito sa next naman. Oil to. Oh, sakto. Yan. Kita nyo guys, nakaseparate silang dalawa. Kasi hindi magmimix ang oil tsaka ang water. Ngayon naman lalagay natin tong glitter. Nagtokok din siya pa rin. Yan. Then, i-close natin. Tapos, i-mix. I-mix like this. So guys, ito na yung itsura niya. Napakaganda niya. Para siyang water timer. Kapag flinip ko, nagsiseparate sila. Ayan o, ito yung water, tapos ito yung pigment. Next naman is paper, emoji. So kung meron kayo guys printer, pwede kayo mag-print ng emoji kahit ano guys. Or kung pwede naman din guys drawing, tapos kahit sticker din pwede. Basta kapag print nyo lang or drawing nyo, coveran nyo lang siya ng tape para kahit mabasa, hindi siya masisira. So, coveran muna natin siya ng tape. So, na-tape ko na siya. So, and nakalimutan ko pala guys sabihin na baliktaran siyang iti-tape para kahit anong side, hindi siya mababasa. So, ikakat na natin siya. So, now nalakat ko na yung mga emoji, lalagay na natin siya sa ziploc bag or plastic. So, first maglalagay muna ako ng aloe vera gel. Ilalagay na natin yung mga shape. Mga emoji. Hirap buksan. And guys, kung wala pala kayong aloe vera gel, pwede din yung lagyan ng water or soap. Tapos ito na yung itsura niya. So, clinose ko na siya.
Diba? Ang cute. Ang satisfying niya kapag minove niyo siya. See? Pwede din yung gawin to with unicorn naman. Yung mga fruits na emojis, mga flag na emoji. Basta guys, kung anong gusto nyo. Yan, ang cute. Ang galing. Tapos, ang ganda pa pag gumamit ng aloe vera gel kasi, yan, ang lambot niya sobra. So guys, that's the end of the video and nakagawa na ako ng dalawang fidget toys. And yung pinaka-favorite ko is ito. Kasi sobrang satisfying niya. And thank you, Jen Avril Lauron, sa suggestion mo. So sa next vlog ko, gagawa pa ako ng mga DIY fidget toys. That's the end of the video. See you in my next one. Bye!